Maglalako mga ano, mga ka-vendors. Oh. Vendors na muna tayo. Ito yung sa akin. Singkamas. Yan. Mangga tsaka si paring Joey. Tara pre! Pre! Ano? Tara! Jeep! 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 Tawag ka. Dong! Tara na! Hindi! Lako na tayo! Busy kumpare ko. Oh, mangga. One tropa natin kumpare kong ator. Wala yung isa naming mayabang eh. Joke. Hey. Singkamas te, 50 lang. Uwi na kami mga ka-vendors. So, palit na tayo ng pangalan, ka-vendors na. Para ka-vendors. Shout out. Uwian na. Tumal. Ang tumal. Boy. What's up? Ay grabe. Si ano lang Joey, si paring Joey lang kumita sa aming 5. Oo. Lako lang. Oo. Okay. Singkamas. Paring Joey lang ang kumita, oh. Ubos yung pakwan niya. Mangga na tira. Ito kay Boy. Kamote sa akin. Singkamas na hindi pa namuhunan. Good. Talo mo sa tulad mo. Ito lang hataw ng kumpare ko. Kumpare lang hataw ko. Hindi sa akin sinabi ni Jeff na maglagay ako ng pakwan dyan. Ang kapwede sa pakwan. Lalaki sa isang litra. Ito na isip ko. Kano yung ginita ko sa hotel? Ha? Magkano? Ha? Piraso?